guys! Welcome back to my YouTube channel. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng channel art banner. Simulan na natin. Para hindi kayo mainip, simulan na po natin. Ang gagamitin po nating app ay ang Kinemaster. Punta na po tayo dun. Pupunta po tayo sa Create New. Pipindutin lang po natin tong 16:9. Po tayo sa media. Hahanap. Lalakihan lang po natin siya. Tapos pupunta po tayo sa alpha opacity. Isi-zero lang po natin. O kaya nasa 920, mga ganyan. Para po makita natin yung ating text na ilalagay. Punta na po tayo sa text. Kayo na po bahala kung ano po gusto nyong ilagay. Ito-try po natin yung pangalan ko. Okay lang po natin. Palakihin lang po natin siya. Lalagyan lang po natin ng color. Pindutin natin yan, red. Okay ulit natin. Lagyan natin siya ng mga design. Kung ano pong gusto nyo design, natin yung outline. Pwede nyo po siyang pagandahin. Pindot-pindot lang po kayo dito. Para makita nyo kung ano mga nababagay sa mga design na dapat ilagay. Pwede nyo po siyang itaas. Wag lang po susobra sa background na white para hindi po putol ang gawa niya. Okay na po natin. Ang sunod na ilalagay natin ay yung sa baba na kung ano gusto nyo. Ilagay natin ang text. Tutorial. Kung ano po gusto nyo ilagay, pwede rin pong mga account nyo. Bahin lang natin yung kulay niya. Black. Tapos may lagyan natin ng outline. Ibang kulay para gumanda. Babaan mo. Tapos punta po tayo sa, pwede nyo pong lagyan ng mga ano yan, mga picture kung gusto nyo po. Tapos punta na po tayo sa opacity. Tignan natin yung ayan, yan po ang mangyayari.
Tapos pag ano nyo na po siyang okay na, i-ano nyo lang po, ika-capture. Capture and save. Ayan. Tapos pwede nyo na po siyang i-upload sa inyong YouTube account. Yun lamang po at maraming salamat. God bless po. Huwag niyo pong kalimutan mag-like and subscribe sa aking channel. At click the notification bell para update kayo sa lahat ng tutorial ko. Bye!